la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. Hay mga langga, so gya kami tulad sa suba kang agsirap. So manulo kami tulad. So ang imaw ko tulad gya is si Kuya. Kuya, ano ang mga expect natin mabuhat tulad nga gabi Kuya? Tilapia, karpa, Tilapia, karpa, sili, pantat. taruhan, tanan. Punga si Kuya. Tortoise. Pati X mga man. Ay, basta. Okay, so mga langga, so we have our first catch. Kuya, ano rang nadakpan mo Kuya? Tilapia. Tilapia, yay. Hi Faith, say hi. Harap mga langga, so kung makita ninyo nagasiga-siga, so amo na ang ginaubra ng dano, so nagapang linte sa suba. So makita nga pang linte, gina-flashlight nanda ang mga isda, tapos ginatiro ta gamit ang baslay. So gyalatak tas kilid, chill lang pali. Yes mga langga, so we have our second catch. Same ang po na, tilapia. Yay! Okay mga langga, so we have our third catch. Ano na natakpan tabi? Tilapia. Yes. Yes mga langga, so we have our fourth catch. Ano tanarabe? Tilapia mga po. Okay. Timorom nek, ano hambal mo kay may kapat may natakpan? Ang ampang mo. Yes. So we have our fifth catch. Cute. Tilapia man gyapon. Okay, so mga nangga, masaylo naman kami kay medyo masulog yung part kang suba. So imposible gid nga makabuhal sa nakang isda, no? So masaylo kami sa medyo matinang-tinang. Okay? Oops, so halong kita. Okay, drag ko lang mga bato. Yan. So amo dyan ang pangabuhi sa uma. Okay, so mga nangga, masaylo kita, matabok kita sa suba sa kayang instruction ng aking estudyante. Tuya kami mabantay sa may ihak. No? So tuya kami mapumuko. So hinay na kita kay medyo basta gawa tubig. Kasi kadanlag kita kag kaluoy ang cellphone. Okay mga nangga, so may nadakpan naman kami. 6 catch. Ay, tilapia gyapon. Oy! Uy, palag yun. Dakpadan! Kanugon. Yay! Mabalik ka pa. Abno ay. Patay mo sa nakawag ka. Patay sa barang. Anong ginobra mo, Nick? Anong ginobra mo? Sayad. Tiyan ang hambal mo ay may kapajabot may nadakpan. Ikaw lang yung daway pat may nadakpan. Yay! So we have our 7th catch. Still tilapia man yapo. Masaylo naman kita, no? Ay medyo sulog naman yung apart. Masaylo naman kita. Hinay-hinay lang. Kay basi mabas lang. May nadakpan? Then? Yes. So we have our 8th catch. Yeah. Ayos. Why din suko na body mo? Ramig din, Ramig rin.
Yes, so we have our 10th catch mga langga. So again, wala naman ako tuya. Kaya medyo malayo. Kaya taka sa kilid nagapungko-pungko. Yes. Oops. So amura ng punong nga ginatawag, no? So ginabalabagan nanda kabato ang suba. Sa punta na karan may lambat tulad tuya or musto tuya ko. Yes, meron na. Janitor fish tanaran buang. Why tanaran nga kain? Tuntong bataan. Doon mga pulang araw so lang. Okay, so we have our 11th catch mga langga. So why naman ako tuya para videohan. May marayo naman taken. At least, no? Okay, so we have our 12th catch. Karpa lain dito na. Karpa tanaran. Yeah, bagulang. Ano ting mura? Tilapia. Gamay. 13. Okay, so we have our 14th catch. Magyapon tilapia. Okay, so we have now our 15th catch. Still tilapia. Okay, so we have our 16th catch. Yes. Okay, so si Faith naman matry manglinte. Ang taon-taon may dakop. Una pa lang mong danlagran. 18 catch. Ducks. Yes. 19 catch. Mura. So si Kuya nagadabok. Masugba kita ka tilapia. Yes. And of course, padula-dula lamig. Ang ginat na ko ay may nagagap-gap kanino. Char! Hindi man namin. Manulo ko na kita pa naman akop sa isda. Ang good luck kung pati si Uyab ko madakpan mo may isda na iba yung ginagawa. Hoy! Ina 19 plus pilagin dugang. Connect. Tatlo. So bali 22 din. 22. Yes! Ito dahil isda or while lang. So yun lang ga. So talad nasampulan naman ng aman so why doon na sinasin saldo lang. Yes, mga langga. So, papuli na kami. So, pinakabilog na kuha. Ako eh. 1, 2, 3. Yes. Okay. So, thank you so much langga for watching. Bye-bye.